Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So today is rest din namin today. So it's already 3 PM at ngayon punta ako dun sa bayan kasi mayroon akong bibilhin. I want to buy something refreshing and kailangan ko mag-mask. So yan, so ito yung mask ko. So kailangan natin mag-mask. So yan, so kailangan ko lumabas. Chuchay, come here. And meron kami alaga kasi dito. Meron kami alaga dito guys. Ayan si Chuchay. Chuchay! So actually guys, punta ako sa bayan kasi bibili ako ng milk tea. So, ayan, so let's go! Ano si Chuchay? Ayan guys, so punta ako sa bayan guys. So yan, so tingnan natin. Actually kasi, day off namin is alternate kasi kami. So wala kami pasok today. So yan, so ito yung village namin. Yan, malapit na kami sa highway guys. So yan, so actually, ilang lakad lang highway na dito sa amin guys. At ano lang, tawid lang sa highway, milk tea area na. So, actually, dito sa site, ito guys, this is ninangan actually. So, hindi sila open. Gawa nga ng quarantine. So, pero nagtaskil sila doon sa harapan by July 10, by Friday, off na sila. So, ang laki ng ninangan dito guys. So, ito na yung highway. Andun yung milk tea guys. Yan. So yan. So actually guys, ayan. So dito na ako ngayon sa milk tea station. Ayan. Thank you po. So guys, visit na kayo dito sa kanilang branch sa Marilao. Yan, so ang in-order ko ay winter melon guys. Winter melon. Yes. So guys, bilis na ng order. Marami silang mga specialty guys. I love milktea. Ikaw lumabas ka ha. Chichay. So guys, andito na ako sa bahay namin. So, itikman natin itong kanilang milk tea, no? Nagtik masarap yung milk tea nila. Let's try. Wow. This is a winter melon, guys. Ang sarap yung milk tea ng I Love Milktea. Lamig kayo. Tsaka yung pearl nila, very smooth and well, talaga mixed yung ingredients nila. Hey guys, so welcome back to my channel. So actually guys, na natin gagawin today, ipaprank ko yung mga kasama ko. So guys, ay ang prank ko sa kanila, itatago ko si Chuchay. Kasi nakita ko kasi doon sa si Chuchay sa may kalsada. So ipaprank ko sa kanila na nawala si Chuchay. Pero ang gawin natin, itatago ko si Chuchay. Okay, let's go! Ayan si Chuchay, natago ko siya dito guys. Sa kwarto. So, ilala ko yung kwarto. Chuchay? Uy, asan yung aso? Asan yung aso?